up mga kadudskis? So nandito na tayo kay Airmats Airpods. Kamustahin natin sila. Let's go! Nani? Hindi. Si Mami, tulog na naman. Pirme. So meron kami dalang buko para kila Airmats Airpods. Tara, magbukas tayo para makainom sila ng fresh buko juice. Let's go! Thank you. Ang galing mo pala dyan ah! Yun, no? Magaling kang kupal ka. Ayun, no? Mga kadudskis. Kalap-kalap. So, tap-tap. Tap-tap. Maglalagay natin dito. So, ganito ang paglalagay mga kadudskis. So ba yung pantakot mo kasi asawa eh? Regroup team. Ginagawa mo. Oh, ha? Ito lang mga kadudski ang technique. Bus. Fresh from the farm. Kaya, ito mga kadudski. Ayun mga kadudskis, nabalatan na natin, nahiwa na naman, hati na natin. So ito yung laman yan. Masarap ito, masustansya pati. Good for kila Airmats Airpods. So kayo rin natin mga kadudskis, tapos bigyan natin sila mamaya. Tara, let's go! Magaling kang kupal ka.
Yun no. What's up mga kaduskis? So tapos na to mga kaduskis. Bigyan natin sila airmats, airpads. Ito yung gift. So maganda to para sa mga ano, parents, sa mga airpads natin dyan, sa mga matatanda. Kasi bukod sa very nutritious tong sabaw niya, pati ito ring laman, tsaka refreshing pa siya, tamang tama sa mainit na panahon ngayon. Init. So tara mga kaduskis, bigyan natin sila airmats. Labas, bebe, labas. Dun. Labas. Okay. Labas. So, yun mga kaduskis. Oh. So, umiinom na sila airmats, airpods. Tayo naman magluluto na uli ng paborito nila. Kaya mga kaduskis, luto ulit tayo. Let's go!